ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 26, ikaw na naman. Si Linfang ay nasa ikawalong layer ng chi lamang ngunit itinuturing pa rin ni Luli ang nabanta si Linfang. Tubos na kumbinsido si Linfang na kung naabot niya ang ikasyam na layer ng chi, ito ay magiging ganap na balanseng labanan sa pagitan nila. Siyam na malakas na alon. Napuno ng mapang-ipang aura ang kapaligiran habang bumubuho sa mga alon mula sa kamao ni Linfang. Ang napakalaking shockwave ay lumundag patungo kay Luliang. Nakakabali ng mga kuko, Itinaas ni Luliang ang kanyang kamay, ang kanyang mga daliri ay mga kuko na ngayon na tila mga razor sharp hook. Biglang, isang malakas na chiang lumabas sa kanyang katawan at nang ibabaw sa kapaligiran sa loob ng mga bundok. Ang malalakas na alon ay naglahong parang usok na walang panlaban. Dumadagandong na kulog, itinutok ni Linfang ang kanyang espada kay Luliang. Ang bawat galaw ni Linfang ay makakaistorbo sa kapaligiran na may mga panginginig ng boses. Maging ang kanyang mahabang espada na maingat na nakahinto sa pagitan ng mga kuko ni Luliang ay nanginginig ng may lakas. Si Linfang noon nagiging mas problema sa paglipas ng panahon, Naramdaman ni Luliang ang pamamanhid na nagmumula sa kanyang kamay, kaya't wala siyang pagpipilian kundi bitawan ang espada ni Linfang. Tunit ng bitawan ni Luliang ang mahabang espada ni Linfang, direktang itinulak niya ang kanyang mga patungo sa walang pag-aalinlangan na si Linfang. Tamdam ni Linfang ang pagbabago ng kapangyarihan at naramdaman ng paunang shockwave na nagpadaing sa kanya sa sakit habang pinalipad siya gamit ang lakas mula sa strike. Si Luliang ay may espirito ng agila. Siya ay may matalas at tiyak na mapanirang kapangyarihan. Ito ang kanyang pangunahing lakas. Ang pisikal na lakas ay pangalawa sa kanya ngunit ang kanyang mga pag-atake ay maaari pa ring umabot sa lakas ng 10,000 jin na kumakatawan sa isang superhuman na pisikal na lakas. Nagdududa si Lin Fang sa kanyang isipan, hindi siya sigurado kung kaya niyang manalo sa laban na ito. Ang pagkakaiba sa pagitan ng ikawalong layer ng chi at ng layer ng Lin Chi ay masyadong malaki. Nagkaroon ng malaking agwat sa pagitan ng chi layer at ng Lin Chi layer. Ang pakikipaglaban sa isang taong nasa layer ng Lin Chi. Noong nasa layer ng chi ay isang puwang sa kapangyarihan na hindi may tawid ng teknik lamang. Gusto talaga ni Linfang natalunin si Luli ang ngunit hindi yun makatotohanan. Dumadagandong na kulog. Hinawakan ni Linfang ang kanyang espada para pumatok muli. Gayon paman, hindi nagkusa si Linfang na umatake. Whoosh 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 sunod-sunod na hamampas ang espada. Paulit-ulit na humahampas si Linfang sa hangin sa paligid niya. Walang katapusang dumadagandong na ang maririnig mula sa hangin sa paligid niya. Puno ang buong kuweba ng dumadagandong na dagandong na parang ang Diyos ng Kulog ay nag-aalsa sa loob ng bundok na ito sa maikling panahon na inabot ni Lin Fang para maihatid ang maraming strike na ito, ang katawan ni Lin Fang ay napapalibutan ng aura ng chi na pumupuno sa hangin. Nabalot siya ng mapangwasak na chi mula sa kanyang espada na tila bula na nakapalibot sa kanya. Depensa, sa tingin mo kaya mo pang ipagtanggol. Sasamantalahin ko ang pagkakataong ito para ipakita sa iyo kung gaano kito ang iyong depensa laban sa mga pag-atake ng isang kalaban sa Ling Chi Layer. Sabi ni Luli ang habang tumatawa. Ang mga pakpak ng espiritu ng agila ay nagsimulang gumalaw at ang agila ay tumilapon sa si direksyon ni Lin Fang. Isang malakas na chi ang bumangga sa energy bubble na ganap na ginawa mula sa sword boom. b -O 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 ni Lin Fang na nakabalot sa sword chi na nakaupo siya sa isang maliit na bangka na maingat na lumutang sa isang malaking karagatan. Sa kasalukuyan ang kanyang bangka ay hindi tahimik at inihagis pabalik-balik mula sa isang dambuhalang bagyo na sumalakay sa kanyang malaking karagatan. Ang chi ng kalaban ay binobomba ang bula ng chi mula sa bawat direksyon na nagpapahirap sa bubble na ganap na protektahan siya mula sa bawat hampas. Ang kanyang katawan ay nakatanggap ng ilang pinsala mula sa mga strike na dumaan sa chi bubble. Gayunpaman, ang karagatan ng chi ay mukhang kalmado at maganda pa rin gaya ng dati. Sumisikat na agila nakita ni Luliang na ang chi mula sa kanyang mga kuko ay halos walang epekto kay Linfa. Yumuko si Luliang at binago ng kanyang dalawang kamay ang kanyang chi bilang mga agila na lumipad sa hangin pagtatapos ay nagsimulang pumailan lang pababa ng direkta patungo kay Linfa sa loob ng chi bubble. Ang mga chi eagles ay pumailan lang pababa sa mga kuko ni Luliang na tumama kay Linfa. BOOM ang shockwave mula sa pag-ataking ito ay naging sanhi ng marahas na pagyanig ng sword chi sa paligid ni Linfa. Medyo nanginginig din ang katawan ni Linfang bago niya ganap na mapatatag ang kanyang sarili, ang bula ng chi ay muling naging matatag at bumalik si Linfang sa kanyang hindi gumagalaw na estado. Nang makita ni Luliang na hindi siya makakagawa ng anumang mahusay na pag sa isang cultivator na hindi pa nakakapasok sa lingchi layer, siya ay nabalisa sa kabaliwan. Ang kanyang buong katawan ay naging isang agila at nagsimula siyang marahas na umatake sa direksyon ni Linfang. Si Linfang ay nagtitiis ng mas malakas at mas malakas na pag -atake. Ang kapangyarihan ni Luliang sa kanyang matinding galit ay lumalakas sa kanyang galit. Ang buong kweba ay puno ng dumadagandong nakulog na ibinubuga ng sword chi na nakapalibot kay Linfang. Nagsimula nang bumagsak ang mga bato mula sa bubong ng kweba pagkatapos ay sumabog mula sa presyon na nagbigay ng impresyon na ang kweba ay handa ng gumuho anumang oras. Si Linfang ay may dugong tumutulo mula sa sulok ng kanyang bibig. Ang lahat ng mga pag-atake ni Luliang ay naglalabas na ngayon ng lakas ng hindi bababa sa labindalawang libong jin. Ang kanyang mga pag-atake ay sumunod sa isang hindi regular na pattern dahil siya ay nag-aaklas lamang ng ligaw, na nagpapahirap sa tamang pag-iwas sa mga papasok na pag -atake ang katawan ni Linfang ay lalong napinsala habang patuloy niyang tinitiis ang walang humpay na pag-atake. Dapat ko na itong tapusin. Malamig ang mga mata ni Linfang. Dahan-dahan niyang iginalaw ang kanyang mahabang espada sa hangin na, nagpakawalo ng hindi nakikitang presyon. Isang hindi kapanipaniwalang dami ng sword chi ang gumagalaw mula sa kapaligiran patungo sa kanyang espada. Ang hindi kapanipaniwalang malalakas na dagandong ay pinakawalan sa pamamagitan lamang ng mabagal at banayad na paggalaw ng kanyang espada. Sword Force, ang natural na enerhiya ng espada ay nakapalibot sa kanya. Ito ang tunay na kapangyarihan ng Roaring Thunder na maaring paksay ng anumang bagay sa landas nito. Isang tunay na mapangwasak na puwersa ang ibinubuga mula sa espada ni Linfang ang buong kapaligiran ay natupok ng presensya ng kanyang espada. Alam ni Luliang na isang hindi kapanipaniwalang kapangyarihan ay lumalapit sa kanya, nanginginig ang kanyang espiritu ng agila at agad na nagsimulang umatras. Ang puwersa ng sword ay napakarahas na ang espiritu ng agila ay umatras sa isang iglap. Hindi tumigil si Linfang sa paggalaw ng kanyang espada na kumukuha ng parami ng paraming espada na chi insight sinimulan niyang gamitin ang kanyang Moonlight Feather Agility Technique para lapitan ang umaatres na si Luliang. Ang nakakatakot na dumadagandong na dagandong ay nagmumula sa espada ni Lin at binombo si Luliang. Sumisikat na agila. Sigaw ni Luliang habang ang kanyang dalawang kamay ay pinakawalan si Chi na muling naging dalawang agila na tumaas sa hangin. Ang muling pagsasama-sama ng Chi sa kanyang mga kuko ay walang katulad na lakas. b o o o o o o o m Isang nakakatakot na pagsabog ng kapangyarihan ang ganap na napuno ng kweba. Nanginginig ang buong kweba. Trixie ng balahibo ng moonlight. Ang buong katawan ni Linfang ay nagtransform sa isang sinag ng buwan na nagpapaliwanag sa buong kuweba. Habang siya ay patungo sa labasan ng yungib, ang kanyang espada ay kumislap. a a a a a a a h h h h h isang nakakakilabot na tili ang bamalat sa hangin. B-S-T-A-R-D Sigaw ni Luliang sa dumadagandong nagalit, galit na ang mga braso ay ganap na basang basa ng dugo. Siya ay malubhang nasugatan sa pamamagitan ng pag ni Linfang. Kung hindi pa bumalik si Luliang sa sandali ng pag-atake, nawala na siya ng buhay hindi akalain ni Luliang na ang isang tao sa ikawalong layer ng chi ay maaring makipaglaban sa kanya, masaktan siya at higit pa doon. Patayin ang kanyang sariling kapatid sa harap niya mismo. Niyakap ni Luliang ang naghihingalong katawan ng kanyang kapatid. Mabangis ang kanyang ekspresyon at tuluyang nabaluktot ang kanyang mukha sa pighati at galit. Sa pagkakataong iyon, mukha talaga siyang demonyo. Mayroong napakalaking dami ng dugo na umaagos mula sa lalamunan ni Lufei. Hinugot na niya ang kanyang huling hininga. Nagawa ni Lin Fang na laslasin ang kanyang lalamunan sa kanyang pantakas mula sa kweba. Ito ang obra maestra ng paghihiganti ni Linfang. Hanggat ako, si Luliang, ay nabubuhay pa sa mundong ito, hindi hindi ka magkakaroon ng kapayapaan. Umalang ang mawang boses ni Luliang sa kuweba at parang nagmula ito sa isang demonyong nakakulong sa impyerno. Si Zhu Huan noon takot na takot at nanginginig sa takot. Nakasandal siya sa dingding ng kuweba dahil wala na siyang lakas para tumayo mag -isa. Hindi rin niya naisip na ang lakas ni Linfang ay magiging napakalakas na maging si Luliang ay mapupunta sa ganoong kahabag-habag na kalagayan. Kung narinig ni Lin ang mga sigaw ni Luliang, magkakaroon siya ng sarkastikong ngiti sa kanyang mukha mula sa resulta ng kanyang obra maestra. Hahabulin siya ni Luliang magpakailanman at hindi siya magkakaroon ng kapayapaan. Bakit kailangan yang magsalita ng mga walang kwentang salita? Kung hahabulin niya siya ng tuluyan ay magdaranas siya ng parehong kapalaran ng kanyang kapatid. Si Lin ay hindi na sapat na bukas palad upang hayaan ng isang tao na umalis sa kanilang buhay sa pangalawang pagkakataon. Ito ang kasunduan na nilinaw na niya. Gunit bumalik pa rin si Lu Fei para maghiganti isang beses lang niya hahayaan si Lufei na panatilihin ang kanyang buhay. Hindi si Linfang ang uri ng tao na masama. Hindi siya kailanman magkukusa na pumunta at pukawin ang iba. Hindi siya madalas pumatay ng ibang tao kung hindi niya kailangan, ngunit kung ang iba ay nagudyok sa kanya at nagtangkang patayin siya, halatang pinrotektahan niya ang kanyang sarili at lumaban. Tumakbo si Lin Fang ng kalahating oras at unti-unting bumagal. Umubo siya ng dugo na kanina pa niya pinipigilan simula noong away. Si Linfang ay nasugatan din ng husto sa laban at talagang nasa mas malaking kawalan, kung nagpatuloy ang laban ay nawalan siya ng buhay. Ito ang dahilan kung bakit nagiwan siya ng distraction sa kanyang kalaban at umalis habang nagpapanggap na walang pinsala. Pagkatapos ng lahat, mayroong isang malaking pagkakaiba sa pagitan ng kanyang kalaban at sa kanya. Nasa ikawalong chi layer pa lang siya at nakipaglaban sa isang cultivator ng ling chi layer. Ang laban na iyon. Ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili. Inilabas niya ang garapon na puno ng profound healing pill. Kumuha siya ng healing pill, nilagay sa bibig at agad na Isang nakakapresko at komportabling sensasyon ang kumalat sa buong katawan niya pakiramdam niya ay biglang naging malinaw at mabilis muli ang kanyang mga iniisip na naging mabagal. Muli siyang nakapag-isip ng maayos at mabilis, nabuhayan siya ng loob. Sa isang iglap, lahat ng sugat niya ay gumaling. Anong mabisang profound pill? Inihayag ng mga mata ni Lin kung gaano siya kasya siyang nagulat. Hindi nakakagulat na sinabi ni Protector kung na ang isa ay sapat na upang pagalingin si Hanman. Nakita ni Lin Feng na kainahinala ito dahil hindi siya naniniwalang madali siyang makakatanggap ng isang garapon ng mga table na napakataas ng kalidad binigyan niya ng tatlong pildores ng sabay-sabay si Hanman at binigyan pa niya ng tatlong pildores si Jingyun kung sakaling hindi ito sapat. Kung saan may pag-iingat, walang panganib, ngunit sa sandaling iyon naunawaan ni Linfang kung gaano talaga kalakas at bihira ang malalalim na tabletang ito. Hindi lamang naramdaman ni Linfang na ang kanyang mga sugat ay ganap na nakabawi ngunit mayroon din siyang pakiramdam na ang kanyang lakas ay muling gumuti ng husto. Hindi katakataka na maraming mga cultivator ang gustong gumamit ng malalim na mga tabletas ang mga ito ay napakalakas. Maging ang mga hilang pila ay may napakalaking benepisyo sa pagilinang sa kontinente ng Siam na ulap, maraming cultivator ang gumawa ng malalalim na table tass at gawagawang armas. Ang mga maaaring gumawa ng malalim na mga table at lumikang mga armas ay lubos na iginagalang dahil sila ay mga masters sa mga masters. Mayroon silang napakataas na katayuan sa lipunan dahil bihirang makakita ng taong may talento sa mga larangang. Ito ng kadalubhasaan. May mga taong gumawa din ng mga hilang pills sa loob ng yon highsec, ngunit dahil ordinaryong disipulo lang si Lin Feng, hindi pa rin siya nagkaroon ng pagkakataon na makipagugnayan sa alinman sa mga master na ito. Ang pagsali sa mga labanan ay ang pinakamahusay na paraan upang mapabuti ang landas ng paglilinang dahil hindi ito artificial na nilikha ng isang panlabas na kapangyarihan. Ang mga malalim na tabletang ito ay isang tulong lamang na kailangan gamitin kasama ng mga pakikibaka sa loob ng labanan. Malinaw na dumaan na si Linfang na maraming paghihirap sa landas ng paglilinang. Kailangan na niyang humanap ng isa pang magandang lugar para magsanay at pagsamahin ang kanyang kaalaman mula sa labanang ito. Ito ay maaaring pagkakataon na makapasok sa ikasyam na layer ng Chi. Pagkatapos makapasok sa ikasyam na layer ng G, babalik siya sa Yangzhou City at dadalo sa Tauna. Pagpupulong kasama ang kanyang pinsan. Tumingon si Linfang at tumingin sa tanawin. Mukhang pamilyar ito. Narito ito sa orihinal. Naisip ni Linfang na may mekan tab na mga mata. Agad siyang tumingin sa malayo at ngumiti. May natatanaw siyang dalawang bundok sa di kalayuan na tila na hati ng espada. Ito ang mga bundok kung saan. Nakita niya ang sikat ng araw na dumaraan sa bundok. Ngunit nakatagpo siya ng isang malupit na babae doon. Nakakita ako ng napakagandang kuweba para sanayin. Hindi ko akalain na may mga ganito kagandang lugar sa paligid. Sa palagay ko kailangan kong gawin itong sarili ko. Malinaw na hindi makakalimutan ni Linfang na dalawang beses siyang sinubukang patayin ng babaeng iyon. Sa pagkakataong ito, titingnan niya kung ang mga pag-atake nito ay maaring umabot sa isang buhok sa kanyang katawan. Naglakad ng mas mabilis at mas mabilis si Linfang patungo sa kweba ng bundok. Dumating siya at pumasok, nang walang pag-aalinlangan. Nang pumasok si Linfang sa kweba kung saan sumisikat ang sikat ng araw, nakita siya ng ilang tao at hindi nila maiwasang mamanghasa gayong palabas. Nanatili sila sa labas upang panoorin si Linfang na pinilit mula sa loob ng kweba. Ang disipulong iyon ay naglakaslob na pumasok sa ipinagbabawal na lugar ng kapwa alagad na si Liu Fei nang walang pahintulot. Siya ay talagang walang ingat. Hanggat hindi siya kumilos ng kalokohan kapag nasa loob ay mapipilitan siyang lumabas at bugbugin dahil sa kanyang krimen. Makalipas ang ilang sandali, muling pumasok si Linfang sa bukas na lugar sa loob ng bundok. Nakatayo siya sa harap ng hot spring. Marami pa rin kweba doon. Kung walang manggi ang mga iyon ay talagang perpekto para sa pagilinang. Sa sandaling iyon, tulad ng huling pagkakataon, ang kay Liufei ay nasa ilalim ng tubig ng hot spring na naglilinang, ang kanyang ulo ay nasa ilalim ng tubig kaya posible lamang na makita siya kapag inspection. Nakapikit ang kanyang mga mata at pinipigilan ang kanyang hininga para magtanim. Ang paraan ng pagsasanay na iyon ay isang mahusay na paraan upang mapabuti ang mga diskarte sa paghinga. Sa pamamagitan ng pagpapabuti ng kanyang diskarte sa paghinga, nagagawa ni Liufei na na magshoot ng maraming arrow sa isang hininga. Ang kapangyarihan ng kanyang mga arrow ay magiging mas malakas at mas malakas. Hindi basta-basta tumalon si Lin Fang sa oras na ito, Hinihintay niyang muling lumitaw. Nang lumitaw ang kanyang magandang mukha sa ibabaw ng tubig, nakita ni Liu Fei si Linfang na nakatayo doon. Hindi niya maiwasang magulat. Agad niyang pinaykit ang mga mata na may bahid ng galit. Sinabi niya sa malamig na tono. Ikaw na naman. Talaga, ako na naman. Sabi ni Linfang na may malamig na tono na nakatago sa kanyang boses. Matapos makipaglaban sa isang cultivator ng Lingchi Layer, naramdaman niyang mayroon siyang sapat na kapangyarihan para makipaglaban kay Liu Fei kahit na si Liu Fei ay isa sa pinakamahuhusay na ordinaryong disipulo, nakaramdam si Lin Fang ng kumpiyansa. Pagkatapos ng lahat, si Lin Fang ay hindi kasing lakas ni Jinghao at natalo niya si Jinghao. Gayunpaman ang kanilang mga estilo ng pakikipaglaban ay iba at kailangan niyang magingat. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 27, Kumpiyansa sa Sarili May ilang mga tao sa mundo na mga maalay, ang ilan ay mahina at may iba na hindi seryoso sa pagsasanay ng sining ng pagilinang Ang tanging bagay na mayroon sila ay ang kanilang marumi at baluktot na pag-iisip naisip ni Liu Fei nang makita niyang nakatingin sa kanya si Lin Fang habang tumatawa. Kailangan kong itanong, ilang buhay ang kailangan mong kumilos ng napakaloko? Tanong niya na may pahiwatig ng galit. Si Liu Fei habang nagsasalita ay mabilis na lumabas mula sa hot spring. Ang kanyang damit ay nabasa na naman na, tubig at naging masikip sa balat, na inilantad ang lahat ng kanyang nakatagong kurba. Siya ay lubhang kaakit-akit, siya ay kasing pinong isang sisni. Kung ito ang dating mundo ni Lin Fang, maraming tao ang mabaliw sa kanya at ay lalaan ang kanilang sarili sa pagsamba sa kanya. Ngunit hindi ito ang mundong iyon, hindi ito ang matandang linfang. Ang puso niya ay hindi na sa isang ordinaryong tao. Nang tumingin kay Liu Fei, nakaramdam siya ng lamig at hiwalay, ang kanyang puso ay hindi kumikibo na parang bato. Hindi ko akalain na niya ako bilang isang maalay at gagawin ng lahat ng aking mga aksyon bilang isang pagtatangka upang samantalahin siya. Naisip ni Linfang ngunit na natili siyang ganap na kalmado. Kung iniisip ni Liu Fei na siya ay isang pervert, tuturuan niya ito ng leksyon. Unti-unting sumilay ang masamang ngiti sa kanyang mukha habang nakatitig sa kanya nakita ni Liu Fei na ang mukha ni Lin ay may masamang intensyon at hindi niya mapigilan ang kanyang galit. Naghahanda na siyang pumutok ang palaso sa puso nito at papatayin siya. Naghahanap ka talaga ng gulo, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang puso. Ang tunog ng kanyang palaso ay tumama sa hangin na may sumipol na ingay. Ang kanyang araw ay napapaligiran ng kumikinang na ilaw at lumikha ng maliit na pagsabog ng bumangga sa heavy waves ni Linfang. Lalong lumakas siya simula noong huling pagkikita natin. Naisip ni Linfang, ginamit niya ang kanyang nine heavy waves para gumanti sa kanyang palaso kumalat ang vibrations ng mga alon sa buong kapaligiran sa kanilang paligid at agad na bumagsak ang palaso sa lupa. Ang nine heavy waves ni Lin Fang ay mas malakas kaysa dati at nadagdagan niya ang kanyang kakayahan sa paggamit nito sa labanan ng mabilis. Kaya madali para sa kanya napigilan ang palaso ni Liu Fei gamit ang kanyang kasalukuyang lakas. Ang kanyang nine heavy waves ay may lakas na higit na nakahihigit sa siyam na libong jin. Kaya pala naglakas loob kang bumalik. Ngunit sa tingin mo ba ay sapat na ang iyong lakas para subukan ng mga masasamang bagay sa akin? Inilabas ni Liu Fei ang kanyang arrow spirit automatiko nitong pinuntirya si Linfang. Inilabas ni Liu Fei ang isang palaso, inilagay ito sa kanyang busog at dahan-dahang hinayla ang kanyang bowstring ng buong lakas. Ang tunog ng bowstring na nanginginig sa ilalim ng presyon ay maririnig. Pumunta ka, ang kanyang arrow ay mas mabilis at naglalaman ng mas maraming kapangyarihan kaysa sa kanyang nakaraang arrow. Galit na umungol si Linfang dahil ang labanang ito ay mas mahirap kaysa sa inaasahan niya. Gumawa siya ng isang maliit na hakbang at ginamit ang kanyang nine heavy waves sa paparating na arrow. Nakakatakot ang lakas ng mga alon na pinakawalan ang palaso ay naharang ng mga alon ngunit ang palaso ay tumagos hanggang sa kanyang kamao, dahilan upang ang kanyang kamay ay bahagyang naman. Habang ang palaso ay tumigil sa kanyang kamao ay naglalaman pa rin ng ilang kapangyarihan na nagpapakita na ang kanyang mga pag-atake ay naglalaman ng bahagyang mas kapangyarihan kaysa sa palaso. Ha! Kumunat ang nuo ni Liu Fei. Ang pervert na iyon ay gumawa ng malaking pagunlad sa napakaliit na yugto ng panahon. Si Liu Fei ay nagpaputok ng isa pang palaso na puno ng lahat ng kanyang layunin sa pagpatay. Sa tingin mo ikaw lang ang makakaatake sa isang laban sabi ni Lin Feng habang malamig na nakangiti. Ginamit ni Lin Feng ang kanyang Moonlight Feather Agility at nilapitan si Liu Fei sa hindi kapani-paniwalang bilis. Sa sandaling ang palaso ay tatama na sa kanya, isang kislap ng liwanag ang lumitaw sa harap ng palaso at habang sinasaklab niya ang kanyang espada, ang palaso ay nahati sa dalawa. Si Liu Fei ay nakatitig sa ganap na pagkagulat. Masyadong mabilis ang pagunlad ni Lin Feng. Pinutol niya ang kanyang mga araw sa kalagitnaan ng hangin habang papalapit pa rin sa kanya sa hindi kapani-paniwalang bilis. Ang bilis ng paggalaw niya at ang kakayahang putuli ng kanyang mga araw ay sadyang napakabilis hindi niya nakitang binunot niya ang kanyang espada at nakita na lamang niya ang sandaling sinimulan niyang salupin muli ang kanyang espada. Tila mabilis na umatras si Liu Fei at tiniyak na panatilihin ang distansya sa pagitan nila ni Lin Fang. Pagkatapos ay naglabas siya ng tatlong palaso ng sabay-sabay. Tatlong palaso ng sabay-sabay. Ang lakas ng pag-atake ay lalampas sa siyam na libot limandaang jin. Ipakita sa akin kung paano mo balak hadlangan ang gayong pag-atake. Tahimik na sabi ni Liu Fei sa sarili. Huminga siya ng malalim at sabay na ipinutok ang tatlong arrow diretso kay Lin Fang. Ram agad na hinugot ni Linfang ang kanyang mahabang espada at ang tunog ng dumadagandong. Nakulog ay maririnig sa bawat galaw ng kanyang espada. Ang mga araw hindi man lang makalapit kay Linfang bago tuluyang maitaboy ng chi na pinakawalan mula sa kanyang espada. Ang roaring thunder na sinamahan ng kanyang kaalaman sa sword chi, ang espada ni Linfang lamang ay mas malakas kaysa sa mga araw ngunit kapag pinagsama sa sword chi sa loob ng atmosfera, ginamit niya ang napakalakas na lakas. Hinarang ng espada ang tatlong araw sa pamamagitan lamang ng liwanag ng kanyang espada na si Chi. Paano ito posible? ang mga mata ni Liu Fei ay tumiting sa eksena sa gulat. Sa kanyang kasalukuyang antas ng lakas, tatlong araw lang ang nagagawa niya ng sabay-sabay. Iyon ang kanyang ganap na pinakamataas na kapangyarihan. Kung gumamit siya ng limang araw ng sabay-sabay, ang lakas ng kanyang pag-atake ay maaaring umabot lamang sa siyam na libong jin, ito ay isang pag-atake na nagsakripisyo ng kapangyarihan ng bawat araw upang madagdagan ng bilang ng mga araw para magamit sa isang labanan ng grupo. Sa isang one-on-one -on -one na labanan ay maaari lamang itong magpakita ng bahagyang mas kaunting lakas kaysa sa pagbaril ng tatlong araw ng sabay-sabay. Ngunit maaring mabali ni Linfang ang tatlong araw bago sila makalapit. Tumingin siya kay Linfang at biglang lumitaw ang isang ngiti sa kanyang mukha. Siniguro niyang panatilihing pareho ang distansya sa pagitan nila noong unang nagsimula ang labanan. Si Liu Fei ay biglang nagpaputok muli ng tatlong araw patungo kay Linfang. Ang resulta ay eksaktong pareho sa unang pagkakataon na ginamit niya ang pag ito. Nabali ni Linfang ang mga araw sa isang hit gamit ang kanyang sword chi na kumikinang pa rin sa hangin sa paligid ng kanyang espada. Bago pa man siya magkaroon ng oras para umatake muli, ang espada ni Lin Feng ay papalapit na sa lalamunan ni Liu Fei at siya ay nawala sa sarili niyang pag-iisip. Naalala niya nang lumitaw si Lin Feng dito sa unang pagkakataon, nang halos hindi niya makayanan ang isang araw mula sa kanya. Sa pangalawang pagkakataon na nakilala niya ito sa Stormy Gorge, tila mas umunlad siya sa kanyang lakas at gusto pa siyang patayin. Ang pagkakataong ito ay ang pangatlong beses, gayon pa man sa pagkakataong ito ay siya ang hindi makatanggap ng kahit isang pag-atake mula kay Lin Feng. Paano ito posible? Paano siya umuunlad sa ganoong bilis? Si Liu Fei ay nasiyahan sa kanyang sariling bilis ng pagsasanay at naisip na siya ay napakahusay kumpara sa iba sa kanyang paligid. Patuloy niyang pinagbuti ang kanyang mga kasanayan at paglili ng araw-araw. Ang lakas ng pag-atake ni Lin Fang ay napakalakas, ni hindi niya may pagtanggol ang sarili laban dito. Pagkatapos ay biglang huminto ang kanyang espada bago tumusok sa maselang balat sa kanyang lalamunan. Si Lin Fang ay may sa kanyang mukha at nagbigay siya ng impresyon na siya ay tumitingin sa isang bagay na walang halaga na maaaring gamitin at itapon. Nang makita ni Liu Fei ang kanyang mukha, ang kanyang buong katawan ay nanlamig mula ulo hanggang paa sa takot. Anong balak mong gawin sa akin? Tinitigan ni Liu Fei si Lin Fang at kinagat siya sa malambot nitong lalik. Kaya lang niyang tiisin ang kanyang kapalaran. Sinulyapan ni Lin Fang si Liu Fei na basang basa. Ang kanyang katawan ay mahigpit na nakayakap sa kanyang basang damit at ang kanyang kurba ay nakakabighani. Maaari niyang ipadala ang sino mang lalaki sa siklab ng pagnanasa. Nagpakawala ng malalim na buntong hininga si Lin Fang na puno ng emosyon. Ang babaeng ito ay napakaganda ngunit siya ay masyadong marahas at ang kanyang puso ay walang awa. Nanabik na tumingin si Linfang sa mga kurba ng kaakit-akit na katawan ni Liu Fei at nagpakawala ng unggol. Pagkatapos ay mingiti ng kawalang interes na para bang pinaglalaroan siya, sinabi niya. Hu, huwag mong masyadong mataas ang tingin sa iyong sarili. Hindi ako interesado sa isang tulad mo, mawala ka, magsasanay ako. Tumigil sa pagsasalita si Linfang at sinimulang isukbit ang kanyang espada. Nang hindi man lang lumingon ay tinungo niya ang isa sa mga kuweba upang magsasanay gusto niya sana itong patayin ngunit makikita sa hitsura ng mukha nito na buong puso niyang pinaniniwalaan na si Lin Fang ay palaging may masamang intensyon. Hindi niya mabigyang katwiran ang pagpatay sa kanya dahil sa hindi pagkakaunawaan ng magkita sila. Sa susunod, gayon paman, hindi na siya magiging mapagbigay. Natigilan si Liu Fei habang pinagmamasdan si Lin Fang. Napakagat siya sa kanyang pink na labi na nagsimulang magdugo ang kanyang labi. Si Liu Fei ay labing ganam na taong gulang at umabot na sa ikasyam na layer ng chi. Mahusay niyang gamitin ang kanyang busog at kasama ng kanyang arrow spirit, ang kanyang mga pag ay napakalakas sa loob ng Yon Haisek, walang mga ordinaryong disipulo na ng ahas makipaglaban sa kanya. Siya ay may malakas na likas na kakayahan at napakahusay sa kanyang mga diskarte. Bukod dito, napakaganda ng mukha niya. Alam ng lahat sa Yon Haisek ang tungkol sa kanya, sa lawak ng mga taong naghahanap ng pagmamahal sa kanya, ang mga elit na disipulo ay kabilang sa pinakamababa sa rango. Sa makatawid, naisip niya na si Lin Fang ay isang pervert tulad ng marami pang iba na nakilala niya noong nakaraan dahil sa kanyang kaganda. Bakit pa siya maghuhubad at pagkatapos ay tumalon sa hot spring kung saan siya nagsasanay? napagtanto niya na sa buong oras na binibigyan niya ng hangin ang sarili. Sa araw na iyon, hindi lamang siya pinahiya ni Linfang sa isang paligsahan ng lakas ngunit nasaktan din niya ang kanyang ego at paggalang sa sarili. Huwag masyadong mataas ang tingin sa sarili mo. Ang malamig, mapanghamak at hiwalay na mga salita ni Linfang ay labis na nasaktan ang kanyang damdamin. Sa susunod, ipapakita ko sa kanya. Naisip ni Liu Fei. Gayunpaman, hindi siya umalis. Muli siyang tumalon sa mainit na bukal at nagsimulang magsanay ng kanyang mga diskarte sa paghinga sa ilalim ng tubig. Ito ang pinakamagandang lugar para pagbutihin ang kanyang mga kakayahan sa pagbaril at paunlarin ang kapangyarihan ng kanyang Arrow Spirit sa pinakamabilis na posibleng panahon. Pumasok si Linfang sa isang malaking kweba. Sa yungib na ito na nasa malalim na bundok, mayroong isang batong kama at isang malinis na hanay ng mga damit. Malinaw na nagsasanay si Liu Fei dito. Talagang pumili ang babaeng iyon ng magandang lugar para sanayin. Nasiyahan si Linfang sa kweba. Sa kasaysayan ng Yun sect, gagamitin ng mga bagong disipulo ang training ground ng mga nakaraang panahon. Ang mga kuwebang ito ay ginawa ng mga ninuno ng sekta, ginamit ng kanilang mga anak at apo ang mga kuwebang ito at ginagamit pa rin sila. Sila ay kabilang sa bawat miyembro ng Yonhisek. Ang mga kuweba ay hindi pag-aari ng sinuman, tanging sa sapat na lakas maaari kang makakuha ng isang lokasyon ng pagsasanay. Sa ilang mga kaso, ang mga tao ay magnanakaw ng mahalagang bagay o materyales mula sa kuweba. Ipinakita nito kung gaano kahanga-hanga ang mga lugar ng pagsasanay na ito para sa mga alad. Umupo si Linfang sa stone bed at pinakawalan ang kanyang dark spirit. Kung may pumasok, mararamdaman agad ni Linfang ang kanilang presensya at itago ang kanyang espiritu. Pumasok si Linfang sa isang estado ng pagmumuni-muni. Ang chi ng langit at lupa ay nagsimula ng salakayin ang kanyang katawan mula sa kapaligiran sa paligid niya. Agad na nagsimulang magsanay si Linfang. Tumipas ang maikling panahon, ang chi ng langit at lupa ay naging hindi mapakali at nagsimulang bumuo ng whirlpool. Isang maningning na puting liwanag ang lumitaw at tumagos sa dantian ni Linfang. Nang imulat ni Linfang ang kanyang mga mata, nagkaroon siya ng kahangahangang liwanag sa kanyang mga mata at nakangiti mula sa tenga hanggang sa tenga. Nalampasan ko na ang ikasyam na layer ng chi. Ngayon ay dapat nawala na akong dapat katakutan sa ilalim ng Lingchi layer. Noong si Linfang ay nasa ikawalong layer ng Chi, maari na niyang labanan ng isang tao sa layer ng Lingchi ngunit sa kanyang pakikipaglaban siya ay malubhang nasugatan at kung hindi siya nakatakas pagkatapos ng sagupaan mula sa kanilang kapangyarihan, malamang na nawala siya sa kanyang kapangyarihan. Buhay. Ang mga cultivator na nakarating sa layer ng Lingchi ay may hindi kapanipaniwalang lakas at marami sa kanila ang nagising na ang kanilang mga espiritu na nagpalakas sa kanila. Si Luliang, ang cultivator na nakalaban niya noong isang araw, na nasa Lingchi Layer, ay may espiritu ng agila. Kahit na ang kanyang espiritu ng agila ay labis na marahas at makapangyarihan, hindi pa rin ito ganap na nagising na espiritu. Sa gitna ng mga disipulo na nakarating sa Lingchi Layer, siya ay mahina pa rin kumpara sa iba. Kahit na ang lahat ay nagkaroon ng pagkakataon na makita ang kanilang espiritu na nagising, hindi lahat ay nagawang gisingin ito. Ang ilan ay mahihirap pang gisingin ang kanilang espiritu. Alam niyo ni Linfa. Hindi ko alam kung gaano katagal ang natitira ko, ngunit dapat akong magkaroon ng isang pambihirang tagumpay bago ang taon ng pagpupulong. Hindi ipinagpatuloy ni Linfang ang kanyang paglilinang sa halip ay tumayo siya at umalis sa kwa. Siya nakita niya si Liu Fei sa hot spring at mukhang galit siya sa presensya niya roon gaya noong una silang nagkita. Nakatitig si Liu Fei kay Linfang. Fang. Pakiramdam niya ay nagbago na siya mula noong labanan nila ang mainit na bukal, ngunit hindi niya kayang makita kung paano siya nagbago. Ilang araw ako naglilinang. Tanong ni Linfang Fang nang hindi pinapansin ang ekspresyon ng mukha ni Liu Fei. araw. Malamig na tugon ni Liu Fei. Ganoon katagal. Kumunat ang noo ni Lin Fang. Hindi niya akalain na ganoon katagal na pala siyang nagmumuni-muni. Ano ba talaga ang tagumpay mo sa dalawampung araw na iyon? Sigaw ni Liu Fei na hindi nakatiis na hindi na alam. Nakakapasok lang ako sa ikasyam na layer ng chi. Sagot ni Lin Fang. Kagad pagkatapos, nawala siya sa iyang iglap. Biglang sumugod si Lin Fang mula sa mga bundok at nagsimulang magtungo sa taon ng pagpupulong ng nagmamadali. Walang gaanong oras hanggang sa taon ng pagpupulong. Oras na para bumalik sa Yangzhou City. Natigilan si Liu Fei. Hindi niya may larawan ang nararamdaman niya sa eksaktong sandaling ito, ngunit nakaramdam siya ng kawalan ng lakas. Noong nasa ikawalong chi-layer pa si Linfang, madali niya itong matatalo. Bago niya naisip na siya ay isang talent henyo. Pagkatapos ay pumasok si Linfang sa kanyang buhay at tuluyang nasira ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Hindi niya gusto ang kanyang kagandahan at nalampasan niya ang kanyang talento. Ano ang natitira para sa kanya upang magkaroon ng tiwala sa Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 28, Ang Whistle Wind Restaurant Malapit na ang katapusan ng taon at ang Yangzhou City ay abala sa aktibidad. Maraming disipulo ang uuwi mula sa iba't ibang sekta at bibisita sa mga miyembro ng kanilang pamilya. Sa pagtatapos ng taon, ang lahat ng mga lungsod at nayon ng bansa ay nagkaroon ng ingranding taunang ng pagpupulong. Sa mundo ng mga cultivator, ang mga taunang ng pagpupulong na ito ay tungkol sa pagpapakita ng talento at pagkakaroon ng pagkilala sa loob ng kanilang pamilya. Sa Yangzhou City, ang mas malaking plano ay magkakaroon ng panloob na taon ng pagpupulong na may mga miyembro lamang ng kanilang angkan. Sa taunang ng pagpupulong, susuriin ng mga matatandang henerasyon sa loob ng angkan ang pag-unlad ng mga disipulo ng mga nakababatang henerasyon. Minsan, sa buong lungsod ng Yangjo, ang ilang makapangyarihang angkan ay mag-oorganisa din ng mga pagpupulong sa pagitan nila at ng iba pang mga angkan, kung saan titingnan nila kung aling angkan ang may pinakamalaking potensyal sa hinaharap at ang pinakamalakas na puwersang panlaban. Sa Whistle Wind Restaurant, may isang grupo gym gabatang disipulo, lahat sila ay mga tao mula sa dakilang klan ng Yangzhou City. Maraming namumukod tanging mga alagad ang nagtipon doon upang uminom ng alak at pag-usapan ang tungkol sa paparating na tao ng mga pulong. Narinig ko na ang espiritu ni Lin Chen ay malapit ng magising pagkatapos niyang makapasok sa Ling Chi Layer at dahil dito siya ay napili bilang isang How You Sect Elite Disciple. Lin Yu, sa tingin mo ba ay totoo ang lahat ng ito? Tanong ng isang batang alagad na may hawak na pamaypay ng balahibo. Lahat ay nakatingin kay Lin Yu na may nagtatanong na mga tingin. Lahat ng ito ay halatang totoo. Nang maabot niya ang layer ng Ling Chi, nakita ni Lin Chen ang kanyang lakas na tumaas ng husto. Para sa ating seremonya, sa tingin ko ang Lin Clan ay makakapagpakita ng mga pambihirang talento. May ngiti si Lin Yu sa kanyang mukha. Ang kanyang ama ay tiyuhin ni Lin Fang at naglalayon din sa upuan bilang pinuno ng angkan, kaya ang katayuan ni Lin Yu sa loob ng pamilya ay malinaw na sapat na sapat upang ipahayag ang kanyang mga opinyon sa ngalan ng Lin Clan. Hahaha! <laughs> Nakalusot lang siya sa layer ng Lin Chi, hindi yun tagumpay. Sa aking pamilya, nalampasan na ni Gu. Kaya ng layer na iyon mahigit anim na buwan na ang nakalipas. Ang mga miyembro ng Lin Clans ay malinaw na hindi nakikibahagi sa sapat na mga labanan, malinaw na mas gusto nilang linangin sa loob ng kaligtasan ng kanilang mga sekta. Sabi ng binata na nakasuot ng dilaw na jacket na nakaupo sa harap ni Lin Yu. Sa Yangzhou City, palaging magkaaway ang Gu Clan at Lin Clan sa isa't isa. Paano niya makikilala ang sino man sa loob ng Lin Clan? Ang oras kung saan ang isa ay nakalusot sa Ling Chi layer ay hindi gaanong mahalaga. Sa aking pamilya, naabot na ni Wen Jiang ang pangalawang layer ng Ling Chi maliban sa anak na babae ng pinuno ng lungsod, si Nalafang, sino ang makakalaban ng ganoong lakas? Ang Wen Clan ay hindi rin nagbigay ng impresyon na ang henerasyon ng mga disipulong ito ay magiging mahina. Ang binata na may hawak ng feather fan ay hindi nakalimutang mag ng kanyang opinyon, ang kanyang angkan ay may napakalakas na ugnayan sa loob ng pamahalaang lungsod, hindi niya maiwasang magkaroon ng mapanuksong ngiti sa kanyang mukha. Nakalusot na si Wen Jiang sa pangalawang Ling Chi Layer. Napakahusay na cultivator, napakagandang talento. Inimbitahan mo ako dito upang makinig sa mga hanggal at walang kabuluhang mga talakayan sabi ng boses sa background, malamig at hiwalay na naging dahilan ng pagtigil ng lahat sa pagsasalita. Ito ay isang batang babae na napakaganda, ngunit naglabas siya ng nagyayelong aura. Siyempre hindi. Inanyayahan ko ang lahat na pumunta upang sabihin sa iyo ang ilang balita. Ngayong taon, sa ikalawang araw ng taon ng pagpupulong, bukod sa aking angkan at mga miyembro mula sa tatlong malalaking clan ng Yangjo, maaari ding sumali ang iba pang mga natitirang tao. Kiyulan, dapat maintindihan mo kung gano'ng ang ibig sabihin nito. Napangiti si Nalanhay. Naiintindihan ng lahat. Noong nakaraan, ang lungsod ng Yangzhou ay may ronding. Taon ng pagpupulong ngunit ito ay limitado sa mga supling mula sa apat na pinakamalakas na angkan. Hindi nila akalain na sa pagkakataong ito, papayag silang sumali ang ibang tao. Tila gusto nilang humingi ng partisipasyon ng iba pang kabataan sa loob ng lungsod na maaring puno ng potensyal. Magagamit nila ito para maagang kumuha ng mga batang talento. Sinasabing si Kiyulan ay ulila ngunit ang kanyang reputasyon sa Yangzhou City ay natatag na. Ito ay dahil sa kanyang hindi kapanipaniwalang magandang hitsura pati na rin sa kanyang malamig na ugali at sempre ang kanyang likas na talento. Tumanggo si Kyulan. Naramdaman din niyang alamin kung anong uri ng mga kakayahan ang kaya ng mga supling mula sa apat na pinakamalakas na klan. Kehe, ngayon ang paparating na seremonya ay tiyak na magiging maganda. Narinig ko na ang mga basura ng Lin. Klan ay umusad na sa kanyang pagsasanay at nasugatan pa niya si Lin Yun. Sa tingin ko, darating din ang basura para makasali sa taunang ng pagpupulo. Sabi ng binata mula sa pamilya Gu, na may maliwanag ng ngiti sa kanyang mukha. Tamdam niya ang excitement na namumuo sa loob niya. Gusong, anong ibig mong sabihin? Ang aking linklan ay maraming mahuhusay na disipulo na dumarating sa aming pagpupulong, bakit kailangan namin ng isang basura para makasali? Sagot ni Lin Yu na halatang. Naiintindihan kong sino ang tinutukoy nila. Kung gusto niyang sumali si Lin Fang sa taunang ng pagpupulong kong, gayon ay halatang pagtatawanan ng linklan, gusto niyang kutsayin ng mga nakababatang henerasyon ng kanyang klan. Hehe, tinatawag mong basura ang isang miyembro ng sarili mong pamilya. Mukhang hindi yun nararapat. Nakangiting sagot ni Gusong. Ang isang piraso ng basura ay isang piraso ng basura. Bakit hindi ito nararapat? Bukod dito, ako, nakadugo din ng pangunahing pamilya, sa malaot madali ay tiyak na. Hindi na natapos ni Lin Yu ang kanyang pangungusap dahil may pumipigil sa kanya. Tumanggaw lang siya at hindi na nagpatuloy sa pagsasalita. Sa sandaling iyon, ang pinag-uusapan nilang basura ay nakasakay kay Chen Lizu at papasok na sana sa Yangzhou City. Pagkatapos ng sampung araw na paglalakbay, halos hindi makita ng isa ang pagod sa paglalakbay sa mukha ni Lin Fang. Ang pagupo sa Chen Lizu ay nakakapagod ngunit ang ekspresyon ng mukha ni Lin Fang ay partikular. Na nagliliwanag at hindi nagpapakita ng kahit katiting na katamaran. Kung ikukumpara sa huling pagkakataon na si Lin Fang ay nasa Joe City, ang kanyang hitsura ay mas matibay at siya ay mukhang maraming beses na mas malakas kaysa dati. Tumigas ang ekspresyon ng mukha niya at mas kamukha siya ng lalaking alam ang gusto niya sa buhay. Gamit ang kanyang espada na maayos na nakasabit sa kanyang likod, ang kanyang silver shining belt sa kanyang baywang at matagumpay na nakasakay sa ibabaw ng Chen Lizu, nakuha ni Lin Fang ang atensyon ng maraming tao. Dahil sa kanyang kasuutan pati na rin sa kanyang maamo ngunit masiglang anyo, malamang na isa siyang alagad na kabilang sa isa sa makapangyarihang klan sa loob ng lungsod, na nagsasanay sa paglilinang sa loob ng isang malaking sekta ngunit bumalik upang lumahok sa tao ng pagpupulong. Tuloy lang, sabi ni Lin Fang. Si Chen Li ay bumagal at tumigil sa pagtakbo ng makarating ito sa Yangzhou. City. Kaya napadaan si Lin Fang sa isang restaurant at isang boses ang nagmula sa toktok -tok ng gusali. Kahit na ang tunog na, boses ay bahagyang, ang pandinig ni Lin Fang ay lubhang matalas. Inangat ni Lin Fang ang kanyang ulo at nakita na, lamang niyang may nakatingin sa kanya. Hehe, sinong nasa baba? Baka iyon ang young master ng Lin Clan. Nagkataon lang talaga na sumulpat ka sa ganoong oras. Ang binata ay nakatingin kay Lin Fang na nanunuya. Makalipas ang ilang sandali, maraming mukha ang lumitaw sa bintana sa itaas na palapag. Sa gitna nila, may malungkot na mukha na tila pamilyar. Lin Yu, naisip ni Lin Fang. Pinsan niya si Lin Yu at may mataas na katayuan sa loob ng Lin Clan, ngunit naabot pa. Lang niya ang ikawalong layer ng Chi. Hindi siya talented kumpara sa iba sa loob ng clan, kaya ginamit niya ang katotohanan na ang kanyang bloodline ay nakatali sa pangunahing pamilya para iyanggat ang kanyang katayuan sa gitna ng iba. M. Si Lin Yu ay walang paggalang kay Lin Fang. Napangiwi siya sa galit. Hindi niya inaasahan na makakaharap niya si Lin Fang doon. Gagamitin ng iba si Lin Fang para kutsain pa ang kanyang Lin family. Lin Fang, kami ay ilang mga disipulo na nagtitipon dito bago ang taon ng pagpupulong. Dahil nagkrus landas, natin, mangyaring umakyat sa itaas at maupo sa amin. Gaya ng inaasahan, agad na inimbitahan ni Gusong si Linfang na sumama sa kanila, halatang hindi ito ang pinakamabuting intensyon. Si Linfang ay naglakbay ka ng napakalayo, umuwi ka muna at magpahinga. Sabi ni Lin Yu na halatang ayaw. Makitang lumapit si Linfang at sumama sa kanila. Si Linfang ay nakangiti ng sarkastiko sa kanyang puso. Ang kanyang katayuan ay yung master pa rin sa loob ng Twin Clan. Nakita ni Linfang na si Lin Yu ay hindi nagpakita ng kahit kaunting pagiging magalang sa kanya. Hindi lamang si Lin Yu ay hindi nagpakita sa kanya ng kahit kititing na kagandahang asal ngunit sa kabaligtaran ay nagsalita sa kanya sa isang walang galang na paraan. Ano man ang ginawa ni Lin Fang, kinanfrata ito ni Lin Yu. Kahit anong gawin ko, nakikita ko sa mukha mo na hindi ka nasisiyahan. Naisip ni Lin Fang. Pagkatapos ay tumingin siya kay Gusong at sinabi. Sige, aakyat ako sa itaas. Teka, teka. Lumalamig ang boses ni Lin Yu at pagkatapos ay idinagdag Lin Fang, hindi ka dapat pumunta sa lugar na ito. Sa totoo lang, dapat tumakbo ka lang pauwi. How dare you? sigaw ni Lin Fang na nakatingin ang diretsyo sa mga mata ni Lin Yu at pagkatapos ay idinagdag. Sa malamig na tono, ano sa tingin mo ang status na hawak mo sa loob ng klan na nagbibigay sa iyo ng lakas? Nang loob na magsalita sa akin ng ganito, si Linfang ay hindi ang duwag at ang mahinang dating siya. Ang kanyang ama ay may mataas na katayuan sa loob ng angkan, siya ang pinuno ng Lin Clan. Kaya naman walang karapatan si Lin Yu na ilagay ang kanyang sarili na mas mataas sa hierarchy ng pamilya kaysa kay Lin Fang. Kung si Linfang ay hindi isang malakas na cultivator, iisipin pa rin ng ibang tao na maaari nilang ay buli siya kapag wala ang kanyang ama. Nang marinig ni Lin Yu si Linfang na magsalita sa kanya ng ganoon, kumulo siya sa galit. Halatang hindi niya, inaasahan na malaki ang pagbabago ni Linfang. Ang tugon na ito ay ganap na hindi makatwiran para sa isang mahina. Namula ang mukha ni Lin Yu sa galit. Wala siyang ideya kung paano sasagutin si Linfang. Ang katayuan ni Linfang sa loob ng angkan ay mas mataas kaysa sa kanya, siya ang batang ulo ng pamilya. Kahit na pinsan niya si Lin Yu, wala pa rin siyang karapatang kumilos ng mayabang kay Lin Feng, kahit na hayagang. Pinahiya siya ni Lin Feng. Hehe, ganyan ang ugali ni Lin Feng bilang batang padre de pamilya ng Lin Clan. Sabi ni Gusong na umaasang makita silang nag-aaway, na nagpagalit kay Lin Yu. Sa sandaling iyon, bumaba na si Lin Feng mula sa kanyang kabayo at ibinigay ang renda sa may-ari ng restaurant. Kagad pagkatapos noon, umakyat siya sa ikatlong palapag at tinungo ang pribadong silid na. Kinaroroonan ng iba pang mga alagad walong tao ang nakaupo sa hapag, lahat sila ay mga batang disipulo mula sa makapangyarihang clans. Nang makita nilang pumasok si Linfang, walang nagsalita. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang upuan at tahimik silang umiinom ng kanilang alak. Binalewala nilang lahat si Linfang. Maging si Gusong, na nagimbita kay Linfang na lumapit kanina, ay nanatiling tahimik at nakangiti. Emph, ginagawang tanga ng basura. Kahit bilang yung master ng Gu clan. Anong status mo para pagtawanan ang angkango? sabi ni Lin Yu na hindi man lang tumingin kay Linfang na parang kinakausap ang sarili anak ng padre de pamilya, ito ang status ko. Maaring nakalimutan mo, Lin Yu, ngunit ang basurang iyon ay eh. anak ng pinuno ng Lin Clan. Paalala ni Gusong, pinaka-enjoy niyang tumulong sa ganoong uri ng sitwasyon nang makitang nawalan ng mukha ang Lin Clan. Tumiti si Lin Fang. Lahat ay nakatingin kay Gusong. Si Lin Fang ay gumawa ng ilang hakbang pasulong sa Gu. Song, pwede ba akong maupo? Ano sa tingin mo ay maaari kang umupo dito? Walang galang sabi ni Wen Shan. Sa Yangzhou City, mayroong apat na makapangyarihang clans ang pamilya na kabilang sa Panginoon ng Lungsod ang pinakamalakas. Nagkaroon ng patuloy na puot sa pagitan ng iba pang tatlong dakilang angkan, nagkaroon ng napakalaking tensyon sa pagitan ng Guklan at Linklan. Hindi papalampasan ng Guklan ang pagkakataon na atakihin ang Linklan. Ang angkan ng Wen ay malinaw na hindi rin papalampasan ang pagkakataon na gawin ito. O, ano ba talaga ang ibig mong sabihin? Hindi tumingin si Lenfeng kay Wen Shan, at tinanong lang si Gusong. Hindi mo maintindihan. Ikaw piraso ng basura, walang nagbibigay sa iyo ng karapatang umupo sa amin sabi ni Gusong kay Linfang sa mapanghamak na paraan. Talagang walang ideya si Linfang kung gaano kababa ang kanyang katayuan kumpara sa mga disipulong ito. Ang naiintindihan ko, pinagtatawanan mo ako diba? Sabi ni Linfang habang hindi nawawala ang galit. Kalmado siya tulad ng dati. Whatever, mawala ka, galit na sigaw ni Gusong. Inaasahan niyang matatakot si Linfang at Atres na hahayaan siyang ipahiya ang Lin Clan. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata dalawamput siyam, ang pananukso. Si Linfang ay may malamig na ng ngiti sa kanyang mukha. Tumapit siya sa mesa, umuha ng isang tasa ng alak, inihilig ang tasa at dahan-dahang ibinuhos sa ulo ni Gusong. Ang lahat ay tumigil sa pag-uusap na mukhang natulala. Malinaw na hindi nila akalain na si Linfang ay maglalakas loob na gumanti sa gayong kahihiyan at lalo na hindi nila naisip na babuhusan niya talaga ng alak ang ulo ni Gusong. Ang buong pulutong ay nagulat at nagpatuloy sa panonood ng eksena ng may interes, lalo na si Lin Yu na may maningning ng itisa sa kanyang mukha. Hindi lang niya nakitang nawalan ng mukha si Gusong ngunit makikita rin niya ang basurang iyon na dinurog ni Gusong ang kahangahangang tagpong iyon ay nagaganap sa harapan niya, paanong hindi siya matutuwa? Malino na hindi rin inaasahan ni Gusong ang ganoong bagay mula kay Lin Fang. Napapikit siya dahil may pumasok na alak sa mata niya na nagdulot ng kaunting kirot. Pagkatapos ay pinunasan niya ang alak sa kanyang mukha gamit ang kanyang kamay. Pagkatapos ay hininulat niya ang kanyang mga mata na nagsimulang maningkit sa galit. Ang kanyang mga mata ay naging sobrang singkit na siya ay tila isang nakamamatay na ulupong. Naubusan na ng swerte ang basurang iyon ngayon. Hindi siya mamamatay pero ipaparamdam ko sa kanya na patay na siya. Nakita ng lahat ang malamig na ekspresyon ni Gusong. Tila magkakaroon ng higit na poot sa pagitan ng linklan at guklan sa hinaharap. Naglakas loob ka bang buhusan ng alak ang ulo ko? Sabi ni Gusong na medyo namumula ang mga mata. Mahina ang tono ng boses niya, mahinahon na niyang sinabi, pero mas lalo itong nakakatakot. Galit na galit si Gusong. Hindi mo ba nakita na ako iyon dahil nakapikit ang iyong mga mata? Bilasan mo, may kumuha sa akin ng isa pang tasa ng alak. Sabi ni Linfang habang kumukuha ng alak. Sa totoo lang hindi ko maintindihan saan nagkakaroon ng lakas ng loob ang isang basurang tulad mo para gawin ang ganoong bagay. Naisip mo na ba ang kahihinatnan ng iyong ginawa? O baka may katangahan kang naisip na tatayo si Lin Yu para protektahan ka, sabi ni Gusong sa tono na sinusubukang kutsain si na Lin Fang at Lin Yu. Hindi ka agad tumugon si Lin Fang. Sa halip, kinuha niya ang isang bote ng alak na nasa ibabaw pa rin ng mesa, binuksan ito at pagkatapos ay itinaas ito sa itaas ng ulo ni Gusong. Nakatayo roon si Gusong na gulat na gulat habang patuloy na bumubuhos ang alak sa kanya, hindi lamang binababad ang kanyang mukha kundi binabad din ang kanyang buong katawan ng alak hindi ko rin maintindihan kung bakit mo ginagamit ang terminong piraso ng basura. Sinusubukan mo bang takutin ako? O ito ay upang pagtakpan ang kakilakilabot na damdamin na mayroon ka sa kaibuturan, dahil ikaw ay napakawalang halaga. Nagaalangan ka ba ngayon? Wala bang tapang ang bastardo ng guklan? Nagtataka kami kung minana ba iyon sa kanyang karaniwang dugo o sa guklan. Si Gusong ay anak ng pinuno ng guklan sa isa sa mga katulong. Siya ay walang alinlangan na isang young master ngunit may mas mababang ranggo sa hierarchy ng klan. Iyon ang pinakamalalim na panghihinayang ni Gusong, ang simpleng pagbanggit nito ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam ng isang buhol sa kanyang puso. Siya rin ay lubos na nasusuklam sa ibang mga tao na binabanggit ito sa kanyang mukha. Ang mga salita ni Lin Fang ay malinaw na nakaantig sa isang napakasensitibong paksa. Gusto mong mamatay. Gaya ng inaasahan, nagbago ang ekspresyon ni Gusong at lalo siyang nagmukhang masama. Siya ay kumukulo sa galit at ang kanyang hangarin sa pagpatay ay hindi may tago. Si Gu Song, nang walang pag-aalinlangan na inilabas ang kanyang kamao sa pagtatangkang hampasin si Lin Feng, ang kanyang kamao ay sumipol sa hangin sa hindi kapanipani walang bilis. Lahat ng nakaupo sa hapag ay nanginginig sa takot sa bilis at lakas ng suntok. Talagang galit si Gu Ang suntok na iyon ay naglalayong basagin ang ulo ni Lin Feng ng sapat na lakas para mapunit ito mula sa kanyang leeg. Inatake niya ang intensyon na pugutan ng ulo si Lin Feng gamit ang kanyang mga kamay. Si Lin Yu, hindi katulad ng iba, ay hindi napigil ang mapangiti pa, ang ngiti sa kanyang mukha ay napakalaki. Talagang umaasa siya mula sa kaibuturan ng kanyang puso na si Linfang ay mamamatay sa isang masakit na kamatayan mula sa welga ni Gusong. Ngunit ang mga bagay ay hindi nangyari sa paraang nais niya. Kuminto ang suntok ni Gusong sa pagitan niya at ni Linfang. Siyempre, hindi si Gusong ang nagpakita ng awa. Ang palad kasi ng isang kamay ay tuluyan na tumigil sa kanyang suntok. Ang kamay na ito ay ganap na tumigil sa suntok at sa isang galaw ay sumara, hinawakan. Ang kamao ni Gusong. Tila ang palad ng kamay na iyon ay madaling tumigil sa suntok ni Gusong, walang mga palatandaan ng pinsala at ito ay talagang mukhang walang kahirap-hirap. Namula ang mukha ni Gusong at hindi niya may -alis ang kamao niya sa palad. Si Lin Fang ang umabot at huminto sa suntok na kasing natural ng paghinga. Walang bakas ng pakitibaka sa kanyang mukha at napaka-relax at kalmado pa rin siya. Ha! Lahat ay nasa estado ng pagkabigla. Paano naging posible ang ganoong bagay? Paano kaya madaling, harangin ni Lin Fang ang napakalakas na pag-atake? Bukod pa rito, hindi nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Lin Fang habang si Gusong ay malinaw na nagpupumilit na tanggalin ang kanyang kamao mula sa pagkakahawak ni Lin Fang. Sa katunayan, hindi ko rin maintindihan. Isa ka lang namang walang kwentang bastardo mula sa guklan at sa tingin mo ay may karapatan kang asarin ako. Tinatawag mo akong basura. Anong status ang hawak mo? Crunch si Gusong ay sumigaw ng nakakatakot. Isang matinding sakit ang sumalakay sa kamao. Ang sakit ay nagmukhang kahindik-hindak na baluktot ang kanyang mukha. Dinurog ni Linfang ang kamao gamit ang kanyang lakas ng kamay magisa isa Mawala ka. Napagpasyahan kong hayaan kang umalis kasama ang iyong buhay sabi ni Linfang habang. Winawagayway ang kanyang kamay na nakahawak sa kamao ni Gusong. Pagkaraan, itinapon si Gusong sa labas ng bintana sa itaas na palapag. Narinig ng lahat ang tunog ng katawan ni Gusong na lumapag ng husto sa lupa sa labas na sinundan ng masakit na mga daing. Lahat ng nasa mesa ay natulala. Si Gusong ay nasa ikawalong layer ng chi at siya, sa isang kisap mata, ay nasugatan at pagkatapos ay itinapon sa labas ng bintana ng basurang iyon. Ano ang nangyari kanina? So, nagpakawala ng malalim na buntong hininga ang lahat. Ito ba talaga ang basura ng Lin Clan? Mabilis na sumulyap si Linfang sa lahat. Kaagad pagkatapos, tumingin siya kay Lin Yu. Nang makitang si Linfang ay kalmadong nakatingin sa kanya, hindi maiwasan ni Lin Yu na matakot ng husto. Tama, tinawag ni Lin Yu si Linfang Fang na isang piraso ng basura ngunit nakatayo sa harap niya ay isang nakakatakot na halimaw na mahirap para sa kanya nakilalanin bilang Lin Fang. Tila si Linfang ay dumaan sa isang kompletong pagbabago. Siya ay naging isang mabangis na hayop na nagtatago sa anyo ng tao. Dati ay ganap na naiiba si Linfang. Si Linfang ay kilala sa pagiging mahiyain at mahina. Ngunit sa sandaling iyon, si Linfang ay nagmukhang isang makapangyarihang hindi kumikilos na hayop. Ang kanyang ugali ay ligaw at makapangyarihan. Ito ba talaga ang basurang alam niya? Ano ang pangalan na tinawag mo sa akin? Tanong ni Lin Feng kay Lin Yu, bahagyang gumalaw ang mga labi ni Lin Yu ngunit walang tunog na makawala sa kanyang lalamunan. Hindi niya talaga alam kung ano ang isasagot. Takot na takot siya sa taong nakatayo sa harapan niya. Isang basura. Malamig na sabi ni Lin Feng. Pagkatapos, naramdaman ni Lin Yu ang malamig na hangin at isang matalim na tunog ang umalangangaw sa hangin. Biglang parang nagiinit ang mukha niya dahil sa pressure na binigay ng hangin. Napakasakit noon binigyan siya ni Lin Fang ng isang sampal sa mukha. Ikaw. Tinak ni Lin Yu ang kanyang mukha. Ang kanyang mga kalamnan sa mukha ay nagaapoy. Nakakagulat na sinampal siya ni Lin Fang habang nasa harapan ng iba. Tunit nang makita ni Lin Yu na si Lin Fang ay nakatitig pa rin sa kanya ng kalmado gaya ng dati, nilunok niya ang mga bagay na gusto niyang sabihin at hindi na niya ginawa. Isa pang tunog. Sampal. Sa susunod na may gusto kang sabihin, bantayan mo ang iyong mga salita. Tandaan kung anong status ang hawak mo at kung anong status ang hawak ko, sabi ni Lin Fang sa malamig na tono. Pagkatapos noon, hindi na niya pinansin si Lin Yu at hindi na siya pinansin. Dumaan siya sa likod ni Lin Yu at pumunta kay Wen Shan. Ano ang balak mong gawin? Tanong ni Wen Shan habang nananatiling nakabantay at nag-aalalang nakatingin kay Lin Fang. Nagawa ng taong iyon na itapon si Gusong sa bintana, hindi lang siya malakas kundi matapang din. Takot ka ba? Tanong ni Lin Fang sa mapanuksong paraan. Ako. Gustong ibuka ni Wen Shan ang kanyang bibig ngunit tumigil bago magsalita ng anuman. Biglang may lumabas. Na ice cone killing intent sa katawan ni Lin Fang na nagpamanhid sa anit ni Wen Shan. Nilamon niya ang takot at tumingin sa lupa. Katulad ni Lin Yu kanina, ang kanyang mukha ay namula at hindi na nakahanap ng lakas ng loob na gumanti. Ako ang basura. Ang malamig na hanggerang pumatay na lumabas sa katawan ni Lin Fang ay naglaho na. Pagkatapos ay tumalikod si Lin Fang at bumalik sa labas. Wala man lang ng ahas na sumuliap sa kanya. R. Ungol ni Wen Shan dahil sa kanyang kahihiyan. Hawak-hawak niya ang baso ng alap niya kaya nabasag sa kamay niya. Kahit na hindi siya hinawakan ni Lin Feng, ang paraan na pinilit siya ni Lin Feng na yumuko ay nagparamdam sa kanya ng hindi kapanipaniwalang hiya at kahihiyan sa kanyang sarili. Akala niya ay walang karapatan si Lin Feng na maupo sa kanilang ngunit sa panahon ng pagharap kay Lin Feng, hindi siya nang ahas na igalaw ang kahit isang daliri sa lawak na hindi na kailangan ni Lin Feng na hawakan siya kahit isang beses. Ang kanyang tasa ng alak kasama ang kanyang paggalang sa sarili ay parehong nabasag na ngayon sa mga piraso. Sa sandaling iyon, ang estado ng pag-iisip ni Lin Yu ay hindi mas mahusay kaysa kay Wen Shan nararamdaman pa rin niya ang marka ng kamay ni Linfang sa kanyang mukha. Bakit napakababa ng pakiramdam niya? Habang nakatayo si Linfang sa kanyang harapan, nawalan siya ng lakas ng loob na pigilan ng isang sampal sa mukha. Nanatiling tahimik ang lahat ng nakaupo sa mesa. Gusto nilang lahat na ipahiya ang basurang iyon ng Linclan. Hindi nila inaasahan na magagawa niya silang ipahiya ng ganoon. Ang mga batang cultivator na ito ay nagsabing sila ang pinakamahusay na mga junior sa Yangzhou City ang isa ay nasugatan at itinapon ni Lin Fang sa labas ng bintana, ang isa ay sinampal sa mukha at ang isa ay natakot kaya tinawag niya ang kanyang sarili na basura. Wala ba talagang karapatan si Lin Fang na umupo kasama nila? Nagninangning ang mga mata ni Kyulan. Siya ang pinakamalakas na cultivator ng grupo. Naabot na niya ang layer ng lingchi. Habang si Lin Fang ay nakatayo pa rin doon, malinaw niyang nararamdaman na si Lin Fang ay may isang tiyak na natural na aura na nagpapahiya sa mga tao sa kanilang kababaan kung tungkol kay Lin Feng, hindi niya akalain na ang kanyang hitsura sa restaurant sa araw na iyon ay mag-iisip ng lahat ng mga taong ito tungkol sa kanya. Ayaw na lang niyang mapahiya, may insulto at tumawag ng basura. Ang grupong iyon ng mga disipulo mula sa makapangyarihang mga angkan ay nasanay sa paglalagay ng kanilang sarili sa itaas ng masa. Hindi makayanan ni Lin Feng na tingnan ang kanilang pangit at nakakadiri na mga mukha kaya tinuruan niya sila ng leksyon sa pagpapakumbaba. Dahan ang dumaan si Chen Lizu sa Whistle Wind Restaurant, pinagmamasdan ni Gusong ang silwete ni Lin Feng na hindi nagmamadaling umalis sa malayo ang kanyang mukha ay malinaw na nagpahayag na siya ay eh. nagplano upang makakuha ng kanyang paghihiganti sa basura ng Lin Clan sa anumang paraan na kinakailangan. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 30, ang tao ng pagpupulong. Nang pumasok si Chen Lizu sa teritoryo ng Lin Clan, nakuha nito ang atensyon ng malaking mayorya ng mga miyembro ng Lin Clan. Bumalik na si Lin Fang. Iniisip ko kung anong antas ng paglilinang ang naabot niya ngayon. Hehe. Bumalik siya ngunit may posibilidad lamang. Mawawalan siya ng mukha para sa kanyang ama at sa kanyang sarili sa taunang pagpupulong. Ang mga anak na lalaki at babae na mga nakatataas na miyembro sa loob ng angkan ay lahat ay hindi kapanipaniwalang makapangyarihan ngayon. Kahit na naabot na ni Lin Fang ang ikapitong layer ng chi, mahina pa rin siya. Oo, naman. Ang basurang iyon ay maaaring talunin si Lin Yun ngunit sino si Lin Yun kumpara sa mga mahuhusay na cultivator sa loob ng Lin Clan. Kung ako sa kanya, magtatago ako sa kanyang sekta at hindi nalalabas. Marami sa mga miyembro ng clan ay tahimik na nagpahayag ng mga ito ng privado dahil ayaw nilang masaktan ang pinuno ng angkan. Ang karamihan sa mga miyembro ng clan ay lihim na kay Lin Fang. Kahit na silinfang ay may katayuan bilang batang pinuno ng angkan, isa pa rin siyang basura. Sa sandaling iyon, nakarating na si Linfang sa loob ng tahanan ng pinuno ng klan, hindi ito masyadong malaki, ngunit ito ay matibay at malinis. Dito lamang ang kanyang ama at siya ang pinahintulutang tumira. Tatay. Sabi ni Linfang nang makarating siya sa silid ni Linhai. Nakita niyang nakaupo ang kanyang ama at tila. Nagpipintura. Little Fang, bumalik ka. Sabi ni Linhai habang nakataas ang ulo. Inilagay niya sa gilid ang larawang pinipinta niya at mainit na ngumiti kay Linfang. Oo, ang tao ng pagpupulong ay magaganap sa loob ng pitong araw. Bumalik ako para sumama sa pulong kasama ang iba pang mga alagad na ipinadala sa ibang mga sekta. Sandaling tiningnan ni Lin Fang ang painting, na inilagay ng kanyang ama sa gilid. Sa kanyang mga alaala mula sa nakaraang Lin Linfang alam niya na gusto ni Lin Hai ang pakiramdam ng katahimikan. Tila may kaugnayan ito sa kanyang hiling sa pagpipinta. Hindi niya gustong maistorbo kapag nagpipintura siya. Gayon paman, hindi pa nakita ni Linfang ang alinman sa mga painting ni Lin Hai. Little Fang, hindi ka dapat sumali sa annual meeting. Hayaan mo silang umalis at mag-iisa sa isa't isa. Sabi, ni Lin Hai habang umiiling. Tatay, bakit po? Kehe, ngayon ang taon ng pagpupulong, lahat sila ay hindi makapaghintay na makita kaming mawalan ng mukha, wala akong pakialam sa kanila pero mas mabuting maging tayo ingat, Little Fang. Sabi ni Lin Hai habang bamantong hininga. Nagbabago ang Lin Clan itong mga nakaraang araw at hindi na ito kalmado at payapa. Ang kanyang dalawang kapatid na lalaki, ilang mga pinsan at kahit ilang mga matatanda ay nagsimula na sa pagtatatag ng isang plano upang palayain siya sa kanyang posisyon bilang pinuno ng angkan. Huwag kang magalala, ama. Magiging maayos din ako. Sabi ni Linfang habang umiiling. Nalampasan na niya ang ikasyam na layer ng chi, kahit na may ilang malalakas na tao na gustong harapin siya sa tao ng pagpupulong para mawala siya sa mukha, magagawa ni Linfang na ibalik ang pabor. Wala siyang dapat katakutan sa ibaba ng Lin layer. Ha? Nagulat si Lin Hai sa reaksyon ng kanyang anak at nakatitig ng malalim sa mga mata ni Linfang. Hindi niya maiwasang mapangiti ng mapansin niya kung gaano ka-confident si Linfang. Haha, kung gusto ng anak ko, pupunta siya pupunta tayo sa taunang pagpupulong at makikita nila na hindi. Madaling gawain ang pagpapahuli sa akin. Ngunit, Little Fang, kailangan mo talagang mag sa taunang pagpupulong. Narinig ko na naabot na ni Lin. Siya ng layer ng Lingchi. Hindi niya pinahahalagahan na ang kanyang ama ay nawalan ng mukha sa pagpupulong ng mga matatanda. Hindi ito chismis. Nakalusot na siya sa layer ng Lingchi. Pero wala akong planong hayaan siyang madaling subukan at saktan ako. Sabi ni Lin Fang na ang mga mata ay nagmumula sa isang malamig na layunin ng pagpatay. Pumunta si Lin Chen sa Yonhaisek dahil gusto niyang patayin siya. Bago mali sa Yonhaisek, binyantaan din niya siya na kapag nagkita silang muli sa taon ng pagpupulong ay papatayin niya siya. Titingnan niya kung paano pinaplano ni Lin Chen na kumilos laban sa kanya sa kaganapan. Tatay, magpa-practice muna ako. Halika at ipunan mo ako sa araw ng taunang pagpupulong. Sabi ni Lin Fang habang umaalis. Kahit na si Lin Fang ay hindi mahina, si Lin Chen ay may yelo at apoy na universal na espiritu na. Hindi madaling harapin. Mas mabuti para sa kanya na makakuha ng mas maraming lakas hanggat maaari sa maikling panahon na mayroon siya. Kahit maliit na halaga ay maaaring magligtas ng kanyang buhay. Sa sandaling iyon, sa labas ng residential quarter ng Lin Clan, isang bisiro ang tumatakbo, may isang bagyong. Puno ng apoy sa paligid ng katawan nito. Si Lin Chen ay nakasakay sa likod ng isang fire call. Nakasuot siya ng maapoy na pulang set ng mga robe na bumagay sa kanyang bisiro at nagmumukha sa kanya na siya ay isang napakayaman na maharlika. Ang kanyang kahangahangang tindig sa sandaling iyon ay hindi makapagsalita ng kahit isang masamang salita laban sa kanya. Para siyang isang reyna na nakatingin sa mababang masa na may paghamak. Your Grace. Magalang na sabi ng entrance guard sa kanya. Mas iginagalang nila siya kaysa kay Lin Fang. Hindi man lang sila naglakas loob na tumingin kay Lin Chen. Ang kanyang ugali ay nagparamdam sa kanila na hindi sila karapat dapat. Alam nila na sa kalaunan ay magkakaroon siya ng magandang posisyon sa loob ng clan. Hindi lumingon si Lin Chen sa gilid at agad na pumasok sa residential area ng Lin Clan. Siya ay tumingin lubhang, mayabang na tila siya ay tunay na naniniwala siya ay royalty. Mahigpit siyang sinundan ng dalawang tao na, nakasuot ng robe ng You Yusek at mabilis nilang sinundan siya papunta sa quarters ng Lin Clan. Hindi na talaga katulad ng dati ang kanyang grace. Di hamak na mas maganda siya sa natatandaan ko at mas elegante din ang itsura niya. Ang kanyang karikitan ni Lin Chen sa loob ng Lin Clan walang kapantay. Sabi ng isa sa mga entrance guard habang pinapanood siyang naglalakad papasok sa Lin Clan quarters. Siyempre, nakalusot siya sa layer ng Lin Chi. Siya ay napakalakas at maganda. At ang maganda, si Lin Chen ay labing ganam na taong gulang pa lamang. Mayroon siyang magandang bukas na bukas sa kanya siya ay mas mahusay kaysa sa basurang iyon na tumatawag sa kanyang sarili na young master. Ang kanyang mga kaibigan ay mukhang napakalakas din. Dapat silang mga elite ng Yuhausek. Sabi nung yung pang-guard. Sa kanilang mga mata, si Nalinfang at Lin Chen ay ganap na walang pagkakatulad, sila ay walang kapantay. Ang isa ay nasa Yu Sek at may status na nasa parehong antas ng royalty, ang isa ay may mas mababang katayuan kaysa sa dumi sa ilalim ng kanilang sapatos. Walang pag-aalinlangan sa kanilang isipan, walang ibang pagpipilian si Lin Feng kundi ang tumangala sa kanya na parang isang hamak na cultivator sa buong buhay niya. Si Lin Chen at ang dalawang disipulo ng How You sect ay dumating sa residential quarter sa isang kisap mata, ang bilis ng kanilang paggalaw ay naghiwan ng bagyo ng hangin sa likuran nila. Ang mga tao ay higit na nabalisa. Kaysa noong dumating si Lin Feng, ang lahat ng mga miyembro ng angkan ay nagsimulang magtipon sa paligid. Nang kanilang magiging pinuno na parang mga langaw. Ang ilang miyembro ng angkan at maging ang ilang matatanda, ay patungo na sa hardin ng bahay kung saan nakatira si Lin Badaw upang bigyan siya ng kanilang paggalang. Isang magandang kinabukasan ang naghihintay kay Lin Chen, puno ng mga pagkakataon, na hindi nangyari sa lahat ng miyembro ng Lin Clan. Kaya naman maraming tao sa Lin Clan ang handang tumulong kay Lin Badaw na umakyat sa hierarchy ng clan. Sa ganoong paraan, magkakaroon ng higit na kapangyarihan si Lin Chen. Siya ang magiging kaluwalhatian ng angkan. Ang lahat ng mga taong ito na tumutulong kay Lin Badaw ay malinaw na makakakuha din ng pabor mula sa kanyang anak na babae sa hinaharap. Sa kanyang mga inaasam-asam sa hinaharap, maaari lamang silang magpakumbaba sa harap ni Lin Ba Dao. Kung ikukumpara sa residential quarter kung saan nakatira si Lin Chen, ang lugar na tinitirhan ni Lin Feng ay mukhang tiwangwang at inabanduna. Gayon paman, hindi nakakalimutan ni Lin Chen ang pangakong ginawa niya kay Lin Feng. Tumingin siya sa direksyon kung saan nakatira si Lin Feng na may intensyong pumatay sa kanyang mga mata, ang kanyang tingin ay kasing talas ng isang espada. Sa pagkakataong ito, sisiguraduhin kung aalagaan kita ng mabuti. Sabi ni Lin Chen habang nakatitig kay Lin Feng ng walang awa ng iti, Pagkalipas ng dalawang araw, bumalik din sa klan ng panganay na anak ni Lin Badaw na si Lin Hong. Si Lin Hong ay nag-aaral sa isang mountain village na tinatawag na Zui. Ang Zuying Mountain Village ay hindi isang sekta ngunit ang kanilang lakas ay hindi gaano mas mababa kaysa sa isang malaking sek. Ito ay may napakagandang reputasyon sa Zuyu Country. Bukod dito, ang Zuying Mountain Village ay tumatanggap lamang ng mga magsasaka na nagtataglay ng mga espiritu ng nyebe at yelo. Si Lin Hong ay napabuti rin ang kanyang pagilinang mula noong huling pagkakataon. Nakalusot siya sa ikasyam na layer ng chi. Ang isa pang maliit na hakbang ay magbibigay daan sa kanya na makapasok sa layer ng Lingchi. Tuwang-tuwa ang buong Lin Clan na magkaroon ng napakagandang talento sa mga nakababatang henerasyon. Tila ang buong hinaharap ng angkan ay nasa ilalim ng kumpletong dominasyon ni Lin Badao. Bukod kay Lin Hong, isang napakaraming miyembro ng mga nakababatang henerasyon ang babalik, nakabilang sa iba't ibang sangay sa loob ng clan. Papalapit ng papalapit ang tao ng pagpupulong. Ang bahay ni Lin Badao ay patuloy na dumadali ng mga bisita at ang kanyang patio ay binibisita bilang isang palengke, tila siya ay naging pinuno ng Lin Clan hanggang sa ganap na walang tao sa paligid ng bahay ng tunay na pinuno ng angkan, si Lin Hai. Tubhang mapanglo ang paligid ng kanyang tirahan. Walang nagabala na lumapit at magbayad sa kanya ng recipe tulad ng ginawa nila para kay Lin Badaw. Sa wakas, magsisimula na ang taon ng pagpupulong. Lahat ng kabilang sa Lin Clan ay labis na nasa sabik. Nagtataka sila kung anong level na ang naabot ng mga juniors ng clan sa kanilang practice palayo sa klan. Ang mga disipulo ay hahatulan sa mga grupo ng mahina, karaniwan at malakas marami ang nag-iisip kung saan magkakasya ang kanilang mga anak na lalaki at babae sa mga ranggo ng klan, lahat ay lihim na umaasa na ang kanilang mga inapo ay nasa pinakamalakas na ranggo, na nagsisiguro sa kanila ng magandang kinabukasan sa loob ng klan. Nag-iisip din sila kung ang ilang mga bagong henyo ay magpapakita ng kanilang mga talento at makilala ang kanilang sarili sa loob ng mga nakababatang henerasyon. Sa panahon ng kaganapan, ang lahat ng mga resulta ay inihayag sa publiko. Ang taon ng pagpupulong ay isa sa mga pinakatanyag at masayang araw sa loob ng alinmang angkan dahil ipinakita nito ang mga hinaharap na prospect ng angkan. Ang isang malaking halaganig talento sa nakababatang henerasyon ay magbibigay sa angkan ng higit na prestihiyo at kaluwalhatian sa hinaharap. Tatlong buwan na ang nakararaan, may mga taong gustong magbitiw si Linhay ngunit napakalakas ni Linhay na nakakakilabot at nakakatakot. Tunit sa taon ng pagpupulong, magkakaroon sila ng higit na lakas ng loob kaysa sa anumang sandali ng taon. Patunayan ni Linchen na ang kinabukasan ng angkan ay kay Linba daw. Ang ilang miyembro ng Lin Clan ay mayroon ding mga kaibigan mula sa ibang mga angkan na dumating upang saksihan ang mga kaganapan. Tumabas si Lin Fang sa kanyang silid habang iniunat ang kanyang mga braso. Huminga siya ng malalim at naglaan ng oras upang pahalagahan ang araw sa kalangitan. Hindi inisip ni Linfang na ang araw na ito ay kakaiba sa mga nakaraang araw bago ito. Ang katayuan ng pinuno ng angkan. Walang pakialam si Linfang, ang hinahanap niya ay ang pinakamataas na rurok sa landas ng pagilinang. Ang pinakamalakas lamang ang maaring humingi ng atensyon ng iba. Ang pinuno ng angkan ay gawagawang pangalan lamang. Kung ang isang tao ay sapat na malakas at makapangyarihan, kung gayon walang sino man ang makakalaban sa kanya. Sino ang maglalakas loob na sumuway? alam pa rin ni Lin Fang na ang kanyang ama ay wala rin pakialam sa mga ganoong bagay. Si Lin Hai ay hindi masyadong naakit ng kapangyarihan at impluensya. Kung hindi, hindi siya magiging kalmado at katahimikan pagkatapos ng mga ganoong pangyayari. Kung ang Lin Clan ay hindi nag-organisa ng mga malalaking kaganapan, halos hindi niya ipapakita ang kanyang mukha at lalabas sa publiko. Sa pamamagitan lamang ng pagpapakita niya sa publiko magkakaroon ng kakayahan ng iba na punahin siya at subukang pilitin siyang magbitiw. Little Fang, tapos ka na sa pagsasanay. Sabi ni Lin Hai na papalapit kay Lin Fang. Siya ay dumating na nagbabalak na gisingin siya mula sa kanyang pagmumuni-muni. Oo, sabi ni Linfang habang tumatango. Tere na, sabay silang umalis patungo sa tao ng pagpulong. Ang bilang ng mga tao sa loob ng tao ng pagpupulong ng Lin clan ay napakalaki. Mas maagang dumating ang lahat at excited silang lahat sa mga darating na kaganapan. Nang dumating si na Linfang at Linhai sa tao ng pagpupulong, maraming tao ang nakatingin sa kanila. Ang bawat tao ay may iba't ibang ekspresyon, gayon pa man ang karamihan ay mga ekspresyon ng pananuya o pangaalipusta. Ito ay Linfang. Maraming tao ang nakatingin kay Lin Fang na may malamig na ekspresyon. Ang ilan sa mga mukha na maaaring makilala sa iba ay ang kay Lin Heng na ang pagilinang ay napilaya ni Lin Fang, pati na rin si na Lin Yun, Lin Chen, Lin Yu at syempre, naroon din ang ikatlong tiyuhin ni Lin Fang na si Lin Haoran. Ang dalawang anak ni Lin Haoran ay si Lin Yun na pinahiya ni Lin Fang. Si Lin Fang at Lin Heng na ang pagilinang ay napilaya ni Lin Fang. Sa kabuuan, madaling sabihin kung sino ang pinakanapupo kay Lin Fang sa Lin Clan. Itinago pa ni Lin Ran si Lin Heng at ginawa siyang malayo sa paningin para hindi siya mawalan ng mukha. Ayaw niyang may makaalam kung ano ang nangyari sa pagitan ni na Lin Heng at Lin Fang. Gayun din, ayaw niyang makitang ipinagmamalaki ng ama ni Lin Fang na ang planong pilahin si Lin Fang ay bumagsak at sinira ang katayuan ni Lin Ran sa loob ng angkan. Sina Lin Fang at Lin Heng na ang pagilinang ay napilayan ni Lin Fang. Sa kabuuan, madaling sabihin kung sino ang pinakanapupuot kay Lin Fang sa Lin Clan. Itinago pa ni Lin Haoran si Lin Heng at ginawa siyang malayo sa paningin para hindi siya mawalan ng mukha ayaw niyang may makaalam kung ano ang nangyari sa pagitan ni na Ling Heng at Lin at Linfang. Gayon din, ayaw niyang makitang ipinagmamalaki ng ama ni Lin Fang na ang planong pilahin si Lin. Fang ay bumagsak at sinira ang katayuan ni Lin Hao sa loob ng angkan.